guys, ngayon ay day off ko, may linggo, so gym tayo. So, sirado pa. Ayan. So tinawagan ko yung guard na pabuksan. So hintayin ko lang dito. Meron din ako isang camera dito. Tagal. Tagal na guard. So guys, tawagan ko na lang sa lobby. Thank you, sir. Let's begin. Isang camera lang yung gamitin ko guys. Kasi may isang camera dito. Alam mo maganda ba pag di ko ikaw lang isa, wala kang kagawa sa mga equipment pa. Style ko naman pag nag-gym, pag tumitira ako ng tricep tsaka bicep, hindi ako nagbibilang, hinahayaan ko na lang na sumasakit siya. Pag sumasakit siya, yan, titigil ko na. Yung iba kasi, para sa akin lang to yung iba kasi binibilangan nila ng 12 or 15. Ako hinahayaan kung sumasakit. Pag sumasakit yan, tinitigil ko na. So ngayon lang ulit ako nakabalik sa gym kasi sobrang busy sa trabaho. So ang ginawa ko ngayon is ano lang, bicep tsaka tricep tsaka chest lang yung tinera ko, tsaka shoulder, yan lang.
Ayaw ko munang tumira ng ano dito kasi sakit ng paa ko. Pagkatapos nito, pahinga tapos maligo. Kasi bukas ano naman, biyahe na naman tayo bilang buhay driver. Ayan. Ginawa ko ngayon guys, cheese lang. Cheese. Tsaka shoulder. Tsaka tricep. Baliktad pala. Tricep tsaka bicep. Ay, naku po. So, hindi tulad nung dati. Ayan o. Yung picture na yan, 2015. Yan, 2015 yan. Payat ko dyan. So yun guys, tapos na ako mag-gym. So isang oras lang tayo. Guys, tapos na tayo mag-gym, isang oras. Ito yung ginagawa ko tapos na. Ganda to sa Pina. Tayo dito yung Skyway. Ayan yung Metro Manila. Ayan. Makati. So guys, hanggang dito na lang. At maraming salamat sa panonood. Next time din. Ingat kayo palagi. Bye. Tapos din yung workout ko ng isang oras. So, sa linggo ulit.